Isang maulang hapon mga ka-sounds. Ngayong araw, maulan po no, simula kanina umaga, mga alas 10, yun, isang ulan. Tapos ngayon, wala pa tayong nagawang video no, chill out lang muna. At saka yung internet dito sa amin, halos ngayong araw lang din bumalik. Buti nga nakapag-play na ng music, pero kaninang umaga, halos pa makapag-play ng video. Kaya ngayon ito, chill out muna dito sa labas, pakinig ng sounds. Gamit ko yung ibang gamit ng kumpare no. Shout out kay parang Robert Perlas at saka sa kanyang mga pamangkin no. Kay Sir EJ Tumanon, Sir, shout out din po sa iyo. Tapos sa mga pamangkin ni parang Robert, sila Vincent, sila Franz, si Dexter, yun no. At saka sino pa ba? So sa inyo namanggit no, salamat pa rin po sa inyong mga supporters at saka sa mga bagong subscriber. Bali po sa salamat po ngayong taon na to no. Kahit pa paano, dumadagdag yung mga subscriber. Kaya hayaan nyo na makagawa tayo ng another pa ng mga tutorial no, para makatulong din po sa ating mga sounds, sa mga mahilig sa sound. So ngayon, ayan po no. So ngayon pakita ko lang yung yung ating setup ngayon. Simple setup lang to no. Bali nakikinig lang ako ng bass boosted gamit yung bass natin, yung turbo box. Pakinggan nyo na rin po no, kayo na din mag-determine kung ano yung kanyang tunog. Bali para sa akin kasi okay siya no. Medyo quality siya pagdating sa bass kasi pag sa mga high notes nakakuha naman siya pero hindi gaano, sa low notes ganun din pero hindi rin gaano, kumbaga meron siyang naibibigay, hindi yung totally na halimbawa katulad sa iba pag low end hindi na kaya, pag sa iba naman pag high end hindi na rin kaya, high end na bass no. So kung mahilig kayo sa ganitong mga content, like and share sa aking channel no. Is AD Sound, mark po ito para sa ating mga susunod na video. Updated po kayo no kung ano yung i-upload natin sa sunod. So punta na tayo sa sounds na aking napatugtog. Ngayon i-determine nyo na lang, gamit na lang kayong headset kaso may background pa rin po ng ulan. I-check nyo na lang. Bali itong gamit ko yung ating processor, yung concert, yung ating crossover, yung ating equalizer ay DBX na 231S. Ginamit ko sa mid-high, bali naka 2-way lang yan no. Pinagsama ko lang yung tweeter at saka yung woofer no. Bali yan ang gamit natin si Sakura 733. Tapos yung bass natin, ayan po si Lexus. Ayan po no. Bali nakikinig ako yun ng bass boosted na chill music lang. Pakinggan nyo pero hindi ko pwedeng patagalan no. I-check ko lang. Pakinggan nyo lang din. So, bali no? Kasi hindi tayo pwede magtuloy-tuloy ng music at mahirap na. Mas okay na yung ganun lang. At least, mapakinggan nyo no, kung ano yung kanyang tunog. Ayan po, yung ating meron din po tayong no? Naka-ABR po bali yung ating no? Yung bahay, nakadaan po yan sa ABR lahat ng outlet sa bahay kasi tinap po yung ABR sa linya. Ayan po yung ating saksakan no? Ayan po, ayan. Bali hindi ko muna ginamit yung yung pangkotse na amplifier no. Ayan, naka-off yan. Naka-off po sila, ayan. So, bali no, yung music na ginagamit ko yan. Buti ngayon may net kito paano yan. Best Chill Mix Bass Boosted Remix Volume 10.
So, credit sa'yo sa music niyo po. Salamat. Gamit lang po for demo. So, bale, no? Yung ating laptop hindi mo natin ginamit dahil medyo mahina ang signal, baka hindi rin kakayanin ng net. Ayun. Ayan. Baka sa sunod try natin kung kakayanin ng internet. Sa ngayon yun lang muna, no? Shoutout na lang dyan sa ating mga katropa na mahilig sa sounds, no? Sa ating mga katim din na sinusuportahan din. Pinapanood ko rin yung mga video nila at syempre nakikinood tayo sa video nila, nagla-like din tayo at makita din yung mga ano nila, no? Mga videos nila. Sila Team OX, Jerry Padaong, Alex On, Makandming, Small Dream Sound System, DJ Dante Villasor, si DJ Peñaflor, sila Drix, no? Kasama ni Team OX. Sa mga hindi nabanggit, no? Salamat pa rin po sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking channel, no? Mabuhay po kayo at welcome sa 2021 at sana mapala sa atin yung taon na ito at maging mapagpasalamat po tayo sa ating natatanggap ng mga biyaya at grasya. Okay, ganun lang po, no? Sa ngayon, Mark po ng East AJ Sound. Bye-bye!